bounty to Christ our Lord. Amen. Happy birthday, Jana! Hey, moments by Ellen. Happy. Alam mo na. Okay, sorry. Again, halang adobo. Alang adobo guys. Ito na nga siya gamay. Alang, hindi alangan hindi para mawalang ganang sige lang ganang mind. Ito ug halangan. Kain. Yes, I'm calling babe. Tara. Nga po ng kaunting naman. Ano? Halang. Gusto mo mag-cook? Pagpalit mo. Sinasabi ko sa iyo. Kung gusto mo mag-cook, pagpalit mo. Wala. Diba? Gusto mo dito. Nagawa mo si Chuchay. Bimbo. Doon. Ha? Walang ito. Ay, nugasing man to na. Dala daw gulat, ingat si Karidad. Wala na kapatilo ko. Kang maro mong gusto mo. Maro. Paunong ka o tuwan. Oo, bukas sa cord. Ikaw na. Gabi ka paras. Hindi ka mulang buwan. Ano yaw ba? Lahat yan mo tumingin na. Ay, Lamang 40. Lamang 40. Yaway, bukas ko sa inyo. 48 ka? May ikaw nga, May. 24. Wait. Okay, 48. Nung last na 22. Paano niya ka nun? 18? Alam. Ay, congrats. Ang giyalangan kaya mo. Okay, 18. Tuchay! Sure ka. Dali lang na. Wait lang. 18? Oo. Abro. Lawas sa mouth. Itigil mo na yan. Meray mo dyan. 70 to 50. Pero dyan, mag-diet dyan ka. Promise. Alam, ito na, nung bird out. 90 man ka. No. Aw. Pwede na bali-bali. Wala si Jonathan si Juan, 30. Naong karandaan doon na ako si Dilo. Sa center ka, pang bugas kita. Ay, nagtiyang bulan ha. Pagkawa sa kadaan, pwede baliktad. Madalas mother. Katugatag ni David, may dadaan. Karandaan Dito pa ba? Ay! Ay! Taon ba na? Sige na, kanina nga kaon ha. Apa na ba? Kaon kayo magbasok ka kagdantan. Rinjal ka dyan. Kaon na! Pag wala na to. Ilam na parta tanan dyan sa... Nandun ka? Lugmod ka dali. Okay, may pangatid ko sa upper dahil sa guwapa ba yung pagkatin? Sa upper ka na restro? Ano mo akong doon ha? Walis mo doon na daw Maris. Ay, taga-reverse dyan ang buhok. Wala ka lista na. Walis mo yung kalis Yes, in na. Ba't ang layo mo dyan? Kaon nagno. No. Kumain ka na. May aararuhin ka pang lupa doon sa likod o. Tuyot pa yung mga lupa doon sa ano. Agay, balik ko niya. Ano mo? Pasabay ba? Kain! This is our dinner. Ew, sinapa. Ano yan? Gogo. Adobo. Pansit.
Napagod kami guys, Sardinas. Katoy lang kay. Nabi ko an. Katoy kakay. Busog lagi. Marami kami gagawin ngayon doon sa dito. Marami kami gagawin doon sa mga halaman kasi magpapadala. Kuya, akit na rito, kuya! Ang ingay mo naman, Agno. Ay, Agno, ka nang akuan. Kain na raw! Well. Busog na kagugong. Magbasok na dito. Katoy maganda siya. Katoy 3 times. Dagdag ba? In 3 fairness. times. Yun naman gaano yan. Ay, agab da na. Tuloy makanta. Going na. Sana. Ay, maging mo. Ang ulam namin guys. Chucha! Uy, Chuchay! si Miluya. Pag ngalot si Chuchay. Meron kami moments by Ellen and moments by Jana. Thank you for cooking. Ano naman to? Ganun talaga, naka-blushon ka pa naman ngayon. How to eat adobo? First slice. Yuna, diet! Sino ba yung nakulot na yan? Wala rin ba siyang bahay? Shout out mo. Bakit? Shout out mo. Kaya sabi kay kulot, wala rin bang bahay yan? Ay, meron kami bahay, no? Oo. Shout out ako dyan sa kulot. Kaya, wala pa siyang bahay. Tarapit, ano? Ikaw na, Jewel. Wala ka Lakas mo yun, pa. Jewel! Wala siya nagkaon. Hindi siya na mga on. Hoy, ano na ba? Si Kipper, galing mahanggat ah. Paspas tayo. Ay, oh. Ali, well. Ay, oh. Diba? Ay, oh. Ay, yan lang tao. At mag-interview na natin ngayon yung... Pagka may iya, puro hayop na may nandito eh. Sinong hayop? Hayop sa ganda. Ah. Saan mo? Saan mo? Bulan na ba? Oh, ba't sumuy-muy ito ba? Yeah. Oo. Bawalan ko. Wala mo na, lagi wala nag-cook. Wala yung interest. Wala yun. Wala man nag... Or sige. Natulog si Milo ay... Pangaan mo aning na yung mais. Ah, kanang ganyan ko ikaw ang bitaw. Mura magyapon timbangan. Oh, grabe ang timbang ba yun? Taas na. Salita. Sabi mo yung pangas lang ko sa grapefruit lang. Kailangan ko ka steps. Hangos mo. Hangos siya. Asa? Great. Alam mo kayo ba? Nung anong step mo? Papakita ko po sa inyo mga moms yung aking timbang. Aking gani. Matanda yan eh. 2.3. Ang inom man, di man. Diba? Sige na po sa sugal. Ang Sige na magkuhiton si ano. Si... Saka lang mo Kain! Kaya pansit and adobo ni ano po dyan. Kevin. Kevin. Bugunaw pa na. Galina na ako. Ito? Chay? Kaya ka chay. Kaya pera kung yun ka nung chay. Kahunya ka chay. Excited ko sa magkana ang ano ko. Ang dagan sa ano. Ngayon. Sa online.